Hello guys, welcome to my channel. So, andito na naman po ulit tayo. Magbibigay na naman po ako ng konting kaalaman tungkol po doon sa Tagalog Arabic po ng mga kagamitan nila dito sa loob ng bahay. So, kung bago ka pa lang po sa channel ko, paki-like at comment lang at paki-subscribe po ang channel ko para update po kayo sa mga susunod kong video. So, ngayong araw po, ita-translate ko po sa Arabic kung ano po ang tawag nila sa itlog, sa asukal, yung luya, yung bawang, yung sibuyas, yun po ita-translate ko po sa Arabic isa-isa para po doon sa mga baguhan at sa mga gusto mag-apply bilang kasambahay dito sa ibang bansa. So, sana po makatulong sa inyo ang video na to guys. So, umpisahan na po natin. So, ayan po, nakikita niyo po yung nasa harapan ko ngayon. Ayan po. Papangalanan ko po sa Arabic isa-isa para po maintindihan niyo po, para malaman niyo kung ano po ang tawag nila dito sa mga kagamitan nila dito. Ayan. Ayan po, laman ng kusina ng mga Arabo. Ayan. So, unahin po natin itong parsley. Ang tawag po nila dito sa parsley ay bagtunis. Ayan po. Bagtunis po. Mahal po ito sa Pinas eh. Bagtunis po ang tawag nila dito sa parsley. Ayan, bagtunis. Ito naman pong repolyo. Repolyo po, ang tawag po nila sa repolyo ay malfuf. Malfuf ang tawag nila sa repolyo guys. Ayan po. Malfuf. Oh, ayan. Ito naman pong Chinese pitsay. Ang tawag po nila dito sa pitsay ay khas. Khas po ang tawag nila sa pitsay. Khas. Ayan po. At ito naman pong salt. Ayan po, salt. Ang tawag po nila dito sa salt ay mele. Mele po ang tawag nila sa salt guys. Ayan po. Mele. Ayan. Ito naman pong macaroni. Macaroni guys. Ang tawag po nila dito sa macaroni ay macarona. Macarona po ang tawag nila dyan. Ayan. Favorite ng mga Arabo yan. Macarona po ang tawag nila dyan guys. Ito naman pong filled, giniling na soya, ayan. Ang tawag nila dito ay full. Full po ang tawag nila dito sa giniling na soya, guys. Ayan po. Faba beans. Full po ang tawag nila dyan. Ayan. So, ito naman pong tomato paste. Ang tawag nila dito sa tomato paste ay majun tomato. Majun tomato po ang tawag nila dito sa tomato paste. Ayan po. Majun tomato ang tawag nila dyan guys. Ayan. At ito naman pong mais. Ang tawag po nila dito sa mais, kahit anong mais, ang tawag po nila ay Dhura. Dhura ang tawag nila sa mais. Ayan po. Kahit anong klaseng mais, Dhura ang tawag nila dyan. Ayan po. At ito naman pong cheese, ang tawag po nila sa cheese, lahat po ng cheese guys, ang tawag po nila sa cheese ay jubon. Jubon po ang tawag nila sa cheese guys. Ayan po. Jubon po yan. Ito naman pong juice. Juice po ito. Ang tawag po nila sa juice ay Aseer. Aseer po ang tawag nila dito sa juice guys. Ayan po. Aseer. Ayan, juice. Aseer po ang tawag nila dyan. Ito naman pong yogurt. Ang yogurt po guys, ang tawag po nila dito sa yogurt ay jabadi. Jabadi po ang tawag nila sa yogurt guys. Ayan po, jabadi. Ito naman pong itlog guys, ang tawag po nila dito sa itlog ay bed. Bed ang tawag nila sa itlog. Ayan po. Bed. Ayan. At ito naman pong carrots. Ito pong carrots, ang tawag po nila sa carrots ay zazer. Zazer po ang tawag nila sa carrots. Ayan po guys. Zazer. Sa mga hindi pa po nakakaalam ng Arabic ng carrots, zazer po ang Arabic ng carrots. Ayan. Ito pong chili, red chili, ang tawag po nila dito sa chili ay fil. Ayan po. Ayan. Fil po ang tawag nila sa chili guys. Ayan. Ito naman pong bawang, ang tawag po nila sa bawang ay thoum.
Thoum ang tawag nila sa bawang guys. Thoum. Ayan po. Ayan. Thoum. Ito pong luya. Luya, importante po itong malaman natin kung ano ang pangalan para po may may trangkaso or may mga yung sakit ng ulo ganyan na napapagaling po ng luya. Ayan po, magpabili kayo na sa amo nyo. Ang tawag po dito ay ginjabil. Ginjabil po ang tawag sa luya guys. Ito po, hindi to nawawala sa akin kasi always ko to iniinom. Ginjabil po ang tawag dyan, ginjabil. Ito pong lemon, ang tawag po nila sa lemon ay lemon din. Lemon. Lemon ang tawag nila dito sa lemon. Ito naman pong green pepper. Ang tawag nila dito sa green pepper ay filfil romi. Ito po. Ang tawag nila dito ay filfil romi. Ayan po. Filfil romi po ang tawag nila dito guys. Ayan. Ito naman pong patatas. Ang tawag po nila sa patatas ay batata. Batata ang tawag nila sa patatas guys. Batata, ayan po. At ito naman pong onion or sibuyas. Ang tawag nila dito ay basal. Ayan po, basal po ang tawag nila dyan. Ito naman pong kamatis. Ang tawag po nila sa kamatis ay tamatom. Tamatom po ang tawag nila sa kamatis guys. Ayan po, tamatom. At ito pong talong. Talong guys, talong. Ang tawag nila dito sa talong ay badenjan. Badenjan po ang tawag nila sa talong guys. Ayan po, badenjan. At ito naman pong mantika guys. Mantika, cooking oil. Ang tawag po nila dito sa mantika ay jet. Jet po ang tawag nila dyan. Jet. Ayan po, jet. At ito pong isa, olive oil. Ang tawag po nila sa olive oil ay jet jaytun. Jet jaytun po ang tawag nila sa olive oil guys. Ayan po. At ito naman pong honey. Ang tawag po nila sa honey guys. Honey ay asal. Asal po ang tawag nila dyan sa honey guys. Ayan po. Honey. Asal po ang tawag nila dyan. Ayan. So, ito naman pong sugar. Ang tawag po nila dito sa asukal ay sukar. Sukar po ang tawag nila sa asukal. Ayan. Sukar. At ito naman pong tea. Ang tawag po nila sa tea ay shiahe. Shiahe po ang tawag nila sa tea guys. Ayan po. At ito naman pong apple. Ang tawag po nila sa apple ay tuffah. Tuffah ang tawag nila sa apple guys. Ayan po, tuffah. At ito naman pong milk guys. Ito pong milk. Ang tawag po nila sa milk ay halib. Halib po ang tawag nila sa milk. Yung gatas po na powder, ang tawag nila doon ay halib powder. Halib powder. At ito naman po na may ang tawag nila dito ay halib masas. Halib masas po yung nasa karton. Halib masas. Ayan po. So, hanggang dito na lang po muna may tuturo ko sa inyo. Sana po may naintindihan kayo doon. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa channel ko para update po kayo sa mga susunod kong video. So, hanggang dito na lang po. Bye!